If you have kids, toddlers, or solo living, well, you should watch this. Pag-uusapan natin ngayon if worth it pa tong mini washing machine with dryer. Yes, this is literally mini washing machine kasi look, 2 dangkal ko lang. Ang cute. Nakapaglaba na kasi kami the other day. Kaya itatry ko lang muna yung 4 na adult clothes. Very easy niyang i-operate. Kagaya ng mga normal na washing machine. Pwede ka dito maglaba ng undergarments mo, socks, damit ng bata, o di kayo mga uniform nyo. If you're a student or a worker, natigda 2 or isang uniform lang yung meron ka. Well, I guess, perfect to para sa'yo. If you have toddler, I think it could fit up to more than 10 clothes. Of course, meron din itong kasamang drain hose. Binalawan ko lang siya at itry na natin yung dryer niya. Oh, diba? Mini washing machine lang siya, pero may kasama na siyang dryer. Amazing, right? Pero be, wag kang ma-expect kasi mini washing machine lang siya. For adult clothes, magkakasya lang talaga 1 to 2 clothes. Pero I guess, di naman ito natin magagamit masyado. Kasi naman, ang tindi ng init ng panahon dito sa Pinas. Oh, siya mare, pag gusto mo, you know where to find.